Hi, hello guys! So for today's video is magluluto tayo guys ng marinated milkfish guys. So ayan guys ang aking mga ingredients. Ayan. So umpisa nating linisan guys ang aking 2 piraso na milkfish. Ayan. So siguraduhin natin guys na malinis siya at tatanggalin natin guys ng hasang guys. So ayan guys, kinakaliskisan ko siya guys. Ayan, so pinabilis ko siya guys para hindi maano yung oras natin guys. Ayan, so ayan guys, so shout out muna guys sa aking mga members sa YT. Ayan, ang aking mga teammates sa Pupo. Ayan, my YT friends, my team YT. Ayan, sa aking mga teammates. Ayan, so thank you guys sa always support nyo sa aking YouTube channel. Ayan, so ayan guys, so sa ilang saglit guys, ayan, lilinisan natin guys after ko na mahugat, makaliskisan guys. So ayan guys, tatanggalan natin guys ng hasang. So ayan, so careful lang tayo guys sa pag-aalis ng hasang kasi minsan matulis at masugat pa yung kamay natin guys. So ayan guys, kailangan malinis siya guys. Ayan, so ayan, minsan mayroon siyang parang ano guys, egg. Ayan, so sinasama ko siya dyan guys. So ayan guys, 2 piraso yan guys. So galing pa yan guys sa Sula, Bakakay, Albay. So nandito kami guys sa Bicol. Ayan, so ayan guys, are pinapa-order na ang aking kumare. Ayan, shout out sa aking kumare na si Christine Pacheco from Bakakay, Albay. So ayan guys, so masarap yan guys ang Sula na bangus dahil hindi siya naglalasang putik. Ayan, so ayan guys, sugasan natin guys. So ayan guys, so mabilis lang guys linisin dyan guys, basta lagi kayong naglilinis ng isda, diba? So kailangan careful lang sa pag ano, kasi matalim yung aking pagkakaliskis ng ano, tsaka yung aking knife is matalim din. Ayan, so ayan guys, so after nang guys, ayan, so hihiwain lang natin guys yan. So ang ginawa ko guys, tig-2 lang guys yung gitna dahil medyo malaki yung bangus. Kinuha ko yung gitna. Ayan, so ginawa ko dyan is sinabawan ko yung ano, yung 2 piraso hinati ko sa gitna. So ayan guys, gugupitin ko guys yung mga palikpik. So kailangan guys, kailangan na tanggalin natin guys yan. Ayan, so hiwain yan guys. So nagkamali ako ng hiwa. Dibali guys is yan naman ay pang-uulam lang namin guys. Ayan, so ayan guys. So ayan, naka-prepare na yan guys yung aking mga i-mamarinate guys. So ayan nga. Ayan, so mataba siya guys. Kaya nung pinrito ko siya, ang sarap niya guys. So ayan, okay, so 2 piraso guys, so bali 4 siya guys. So ayan naman guys yung aking garlic. Ayan, so babalatan lang natin guys. Ayan, and then ipa-food processor ko siya guys para mabilis guys siyang mapipit or madurog. Ayan guys, so tansyahan lang guys yung aking nilagay na garlic. Mas maraming garlic, mas masarap guys. Ayan, kasi maano yung aroma niya. So ayan guys, ipa-food processor ko guys yan. Ayan, sa aking mini food processor. Ayan. So ayan na guys, yung aking na-prepare na
na milkfish. Ayan. So, 'di ba nakat na natin? Ayan, so malinis na. Ayan yung aking Tupperware. Ayan, so isasalansangan natin guys yung aking nahiwa na mga isda. Ayan. So, 4 na piraso lang siya guys dahil malaki yung aking bangus or milkfish. So, ayan. So, ayan guys. At gagamit tayo guys ng suka. Ayan. So, kahit anong brand na suka, basta puting suka guys. Ayan. So, ayan. Buhusan na natin guys ng suka. Ayan. Ayan yung aking gamit guys. So, tansyahan lang guys yung aking paggagamit or paglalagay ng suka or vinegar. Ayan. So, after nyan, lagyan natin ng asin or salt. And then, after nyan guys, lagyan natin ng brown sugar. Ayan. So, tansyahan din guys yung aking paglalagay ng brown sugar. So, kayo nang bahala kung marami or konti yung ilalagay nyo. Ayan. So, next, lagyan natin guys ng ground black pepper. Ayan. So, depende guys kung gaano karami ang ilalagay ninyo. And then, ayan guys, yung aking dinurog na garlic. Ayan. So, masarap guys pag marami yung garlic. Ayan. And then, so, after nyan guys, i-mix na natin guys siya sa Tupperware guys. After natin i-mix guys, so, ayan. So, lagyan muna natin guys ng seasoning. Ayan. So, i-mix natin guys. So, after nyan guys, kailangan guys, overnight natin na ilalagay sa fridge para lasang-lasa guys yung ating marinate na milkfish guys. And then, so, kinabukasan ko na siya guys, pinrito or pinride. Ayan guys. So, after nyan guys, takpan natin guys. Ayan. So, kailangan guys, nakamix natin ng maigi. Ayan. Para yung nanunuot yung lasa guys sa isda. Ayan. So, next is, ayan, tatakpan natin guys. So, ayun na nga. Yan, tatakpan natin guys. So, after natin matakpan, sa fridge natin ilagay. Doon lang sa ano lang guys, wag lang naman sa freezer. Sa pangalawa lang guys, para hindi ano yung ano natin guys. Hindi ma-frozen, sa baba lang guys. Ayan. So, since marinated yan guys, so hindi siya guys masisira. So, ayan guys, na ilang sa isang sandali guys, after overnight guys, ayan, so, buksan ulit natin guys, amuyin nyo ang bango. So, ayan guys, pwede na kayo guys mag-business dahil yan lang guys, ang paggawa ng marinated na bangus. So, ayan guys, magpainit tayo guys sa aking grilled pan. Ayan. So, ayan po yan ang ginamit ko guys. Para medyo malaki guys. So, painitin lang natin guys. I-grease ko yung paligid ng aking grilled pan. Ayan. So, careful lang guys. Dahil pumuputok-putok yan na isda dyan sa ating pag-grilled or pagpipito guys. Ayan. Ang ginawa ko dyan guys, dahil pumuputok-putok, ayan, so tatakpan ko siya guys. Paisa-isa ko siya guys na nilagay para hindi maanuan yung kamay ko guys ng mantika. Ayan, di ba? So, ayan guys. So, kailangan mayroon tayong technique sa pagpiprito. Ayan, kasi minsan sumasabo yung mantika. So, dahil grilled pan yan na ginamit ko, kunting mantika lang guys yung aking ginamit dyan. So, hindi kailangan na maraming mantika. Kung hindi, mabubuhos or matatapon lang yung mantika. And then, dahil yung grilled pan is, na siya guys, yung parang frying pan guys siya, na, tawag dito, yung non-sticky na siya guys. Ayan. So, hindi siya didikit yung ating niluluto or pina-fried na isda. Ayan. So, ayan na nga guys, sa isang saglit. Ayan, so babaliktad natin yan guys. Careful lang guys dahil pumuputok-putok talaga yung mantika niyan guys. Dahil bangus yung ating niluluto. Or even guys mga taba. Kailangan careful tayo sa pagbabaliktad ng ating piniprito guys. So ayan lang guys.
So, ayan na nga guys, matatapos na siya guys, ayan. So, ayan, binalutad ko ulit siya guys. Gusto ko kasi guys, malutong na malutong. At gusto ko guys, crispy, ayan. So, ayan na nga guys. So, thank you guys for watching. See you in my next video. Ayan. Shout out to all. God bless. Bye. So, susunod dyan guys, kainan na guys.